welcome back again and again, Kuradangerz. We got another parcel to unpack for today's video. You know the drill, we're going to review our new items or new stuff from online store. Shopee, baka naman yumayaman ang Shopee pa dahil sa mga online buyers like me. So, yes, if you are interested kung ano yung laman ng ating parcels for today's video, please support in the Kuradangerz by subscribing, click the red one out there, and of course the bell so that you will be notified if ever in the Kuradangerz will upload another video. Alright, so Christmas is coming to town, so mag-haul na naman tayo ng mga pang-gift mga kadangs. Ewan ko lang kung ano tong mga pinagbibili ko these days, pero I think gamit na gamit to for Christmas and for holiday season, you know. So, this parcel out here, open natin. I think this is my chichubureche about sa nails. Kasi parang naa-addict ako sa mga nails essentials like nails extension, gano'n. Parang naa-addict ako sa mga gano'n. So, yes, parang ito yun. Meron dito, anong tawag dito? Parang buffer. Ayan. Buffer to, nail buffer. So, kung gusto niyo mag-DIY ng mga nails niyo dyan, bumili kayo sa Shopee. Marami mga kadangs. And I got right here a nail glue. Murang-mura lang to at ano na siya, 5 na siya mga kadangs. And bumili na ako ng 2 packs. Ayan, very affordable lang. Ayan, para hindi tayo maubusan ng nail glue. Ayan. So, paparating pa rin yung mga fake nails natin. So, ayan, share ko sa inyo kung paano kung maglagay niyan. And I got also right here fake nails. Ayan. Ayan siya, mga acrylic ata to siya. Kuradangerz. Ayan, fake nails. And then, I have also right here buffer. Also a buffer or ang tawag dito. Ayan siya. So, ito yung laman ng ating parcel sa ating binuksan for the first parcel. Next is, alam nyo, hindi ko alam ha, pero i-review natin tong mga to kung talagang kapit na kapit yung mga fake nails natin dito. And of course, ito, buffer. And of course, this fake nails. Ayan, share ko yung mga quality ng mga product na yan sa ating vlog, upcoming vlog. And next is this one. I think this is a baby stuff. Kasi bumili kasi ako ng mga new damit ni Rio. Kasi wala na siya. Medyo lumalaki na siya and kailangan ko nang bumili ng mga additional tools niya. Ganun talaga eh. So, ayan. First, medyo maliit siya pero ayan, maliit siya pero siguro kasyan pa naman to. Kasi ayoko din naman na magmukha siyang nanay. Diba sa mga dress, kailangan talaga hindi siya gaano maluwag kasi magmumukhang nanay talaga siya. Ayan, yung tela niya is like a cotton spandex which is very soft and very stretchy na fabric and very cute. May pabaw din siya. Perfect na din to. Pwede na tong pang simba or pang bahay or pwede na din tong pang lakad kasi hindi naman siya mukhang mumurahin. As in, cute din naman. So, we'll see kung anong itsura ni patuti nito. Next is a dress also. Ito siya. Kalis yung ano niya or linen something. Yeah, linen yung kanyang or pang kalis ata. Yung kulay niya. And ganyan siya. Very cute. I think cute si Riri nito. Medyo maliit lang siya pero kasi pag malaki sa baby yung ano, yung mga dress is magmukhang nanay. So, yun. And malaki din kasi, medyo malaki din kasi si Riri. Or siyang oversized sa age niya. And next is this one. It's a really cute na dress na may pabaw siya dyan. Cute yellow bow. Pretty, very pretty mga kabangs. Ayan. Cute. And last but not the least, sa parcel na ito is this. Ito yung pang-outfit ko sa kanya for Christmas. Kasi gusto ko din na outfitan si Riri ngayong Christmas. And ito yung nakita ko. Something like a glittery tutu dress. Ayan. So pretty. And mura lang to mga kadangs. Very nice. And meron siyang pag-glittery, shimmering, shining, shimmering, splendid na effect. And gusto ko siyang i-photoshoot during holiday season. And gusto ko ding i-wear niya to sa
Christmas for photoshoot na din sa family. Yan, very nice. So, ano na din to, Christmas outfit ideas na rin to. Dahil sa kanyang mga bulilits dyan. And of course, meron din akong paparating na parcel for kuyas kasi bumili din ako ng mga pang-outfit nila for their Christmas party sa school. Alright, so talagang ready na tayo sa ating Christmas holiday season. Meron tayong pahabol na isa pang parcel. This is for kuyas. Ito yung in-order ko para susuotin nila sa kanilang Christmas party. Dyers kasi, alam nyo na, talagang pinaghahandaan kasi alam nyo na naman na talagang holiday season is magastos. Magastos sa food, alam nyo na. So, ito is, hindi ko alam kung kanino. This is for Kuya Kian ata. Ayan. So, it's a polo shirt na maroon. Ayan. May pa-Burberry siya dyan. Parang overruns yung ano yung ito. Kuradangerz. So, ganyan siya. And this one is for Glen Arnil. Ayan. Polo shirt din siya na kulay red. And may pa-Dior siya dyan. So, yan. Ito yung mga laman ng ating parcel unpacking for today's video. If you do like this kind of video, Kuradangerz, please give me a thumbs up and yes, see you na lang sa ating next video.